Hello Pilipinas at sa lahat na nakikinig o nanonood sa buong mundo. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang weather analysis ng araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Hunyo 6 hanggang 9, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin pinaka-latest update. Meron tayong binabantayan na low pressure area, 92W. Malapit na po ito sa may east ng Bicol region. Okay? At ito po ay patungo sa direksyon ng northwest. At binabantayan po natin kasi yung computer models, lahat sila nag-agree na mukhang magiging isa po itong monsoon depression. Okay? Ang pagkakaiba po sa kanila, ang monsoon depression, mas nasa periphery yung malakas na hangin compared sa nasa gitna, halos tahimik. At hindi po siya, pag nag-constrict po siya, magiging tropical depression po yan. Pero yun ang pinapakita ng European model, sa lamang siyang monsoon depression. Kapag nag-organize yung kanyang core, posible maging tropical depression. But yung American model ay nagpapakita na isa po siyang bagyo pagdating ng June 11, 12, and babantayan po natin ito at magkakaroon po itong enhancement sa habagat at apektado po ang Mimaropa, Western Visayas, Bicol Region, Southern Luzon at Western Luzon. So may mga ulan na pwedeng lumampas po ng 100 mm ang posible sa darating pong June 10 to 12. So yan po ang pinapakita ng dalawang computer models na reliable at babantayin po natin. Ito po yung pinaka-latest nating fast animation mula sa cyclonicwx.com at nakita po ninyo dito ang nag-organize na low-level center. At dito po sa nakikita nyo na yun, hindi masyadong maulap dito. Ibig sabihin, meron pong tinatawag nating northeasterly shear na nagpo-push ng mga rain clouds dito sa Kabikulan. But wag po kayong mag-worry dahil itong mga ulap na ito, maninipis lang po ito. Hindi nga ito maabot ng 30 mm as of now. Sa ibang areas, may mga thunderstorms na umabot ng 50 mm. But dito, sa ating weather stations, 10 mm lamang po ang ulan for today. So wala po tayong nakikitang heavy rainfall. But for the next 5 days, ay magpapuulan po ito sa halos kalahati ng ating bansa. Lalo na po dun sa mga lugar na binanggit natin. At nandito po na yon, nag-accelerate na yon si LPA 92W. Nasa east na po siya ng Bicol Region, east of Catanduanes. At dito po sa may eastern side nitong monsoon trough, kasi ito po yung tinatawag nating monsoon trough. Okay? Nandyan po yan, monsoon trough. Dito po sa may east, meron po nag-form dito na isa pang LPA, si 93W. Nandito po siya sa area na ito. Nasa dulo po ng trough. So, very complex po ang nangyayari na yun dito sa malaking monsoon trough na nagpo-form ng dalawang low pressure system. Bagamat mas organized po itong nasa may malapit sa Bicol at nagbibigay na ito ng mga ulap at mga showers sa ating reyon. At ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at kita po ninyo yung latest na yon for the past 6 hours simula kaninang 10 a.m. up to 4:30 this afternoon. Yan po yung mga nagpapuulan sa atin. Mga isolated to scattered, mga ulan, light hanggang moderate. May mga ilan areas na malakas yung bagsak. At nandito po yung LPA na yun nagpo-form. Nandito sa may 450 kilometers east-northeast of Naga City at 350 kilometers east-northeast of Virac. So, ito po yung system na yon, hindi po siya fully organized. So, isa pa rin siyang low pressure system. Yung hangin yan, 35 kph. At nakikita po ninyo yung monsoon trough ay apektado din itong area po ng Palawan at Kabisayaan. And then, for the next 3 days, yung habagat kasi nandito, dyan yung habagat. So, iyan po ang magpupush papuntang Mimaropa at Western Visayas, pati na rin sa Southern Luzon,
Metro Manila, Western Luzon, Bicol ang magbibigay ng paulan itong habagat pag nag-organize na po itong LPA. At ito po yung wind forecast ngayon. Ito yung latest from the European model. Yung English version po natin kanina, galing po yung 2 AM na model run ng European model. Ngayon, kapapasok lamang po ito sa ating Tagalog version, yung pinaka-latest, okay? So, nandyan po siya ngayon, east of Bicol. At bukas po ng Sabado, ay lalapit po yan dito sa malapit sa Bicol region, yung kanyang disorganized na sentro niyan, yung LPA. At magbibigay pa rin mga pag-ulan na pwedeng umabot ng 50 millimeters. Okay? And then, pagdating ng Sunday, yan na po yung habagat. Mag-enhance dito sa may Mimaropa at Western Visayas at ibang portion po ng Kabisayaan. At sa Monday, mukhang tatawid po ito ng Luzon. Tuesday, yan po, lalabas po sa may West Philippine Sea at dito siya mag-organize. Yung si 93W mukhang hindi po siya mag-organize. So ito yung pinaka-concern natin. Medyo malaki kasi yan. Okay? So ito yung si LPA 92W. Malaki yung kanyang circulation. So ito yung habagat. Okay? Nakita nyo yung habagat. So ang apektado nitong habagat ay ang Mimaropa, Western Visayas, lalong-lalo po sa Mindoro, pati itong western sections po ng Kabikulan. So may mga ulan po tayo at hangin na 30 to 60 kph. Dala nitong pag-enhance ito si LPA 92W na binabantay natin kung maging constrict yung kanyang sirkulasyon, pwede siya maging isang tropical depression. Okay? Yan ang pagkakaiba ng monsoon depression sa tropical depression. Hindi po siya typical na tropical cyclone, but depende po sa mga ahensya. Sa nakita natin ngayon, base sa Joint Typhoon Warning Center, yan ang pinapakita, pati itong European model, na monsoon depression po siya. But sometimes, ang ating Weather Bureau, in-upgrade na rin bilang isang tropical depression. So, malamang baka maging ouring po ito. Okay? So, sa Wednesday, yan po ang nangyayari. Lumalakas din yung isang circulation dito sa may east of Cagayan. So, medyo complex pa as of this time. Mahirap i-determine kung saan talaga ang kanyang pinaka-exact circulation na mabubuo. And then yung pinaka-eastern side ng kanyang circulation ay mukhang yun ang lalakas na naman at pupunta dito sa may east coast ng Taiwan. Kaya yung habagat, simula Martes hanggang Huwebes ay apektado po ang western sections of Central and Southern Luzon, kasama po ang Bicol, Metro Manila, Mimaropa, at Western Visayas. Sa Friday the 13th at June 14, Sabado next week, okay naman po ang habagat, mag-i-improve na po ang panahon. But yan po ang pinapakita ng European model. Ang American model naman ay medyo solid sa kanyang forecast. Aakyat po siya, yan po. Either Monday or Tuesday, magiging tropical depression o tropical storm, then mag-accelerate towards the northwest, papuntang Southern Islands of Japan. At yung isa dito sa malapit sa west of Luzon, ang mukhang magiging maliit na bagyo, quick development at maglalandfall sa may Zambales at malulusaw kaagad. So, gayon pa man, kahit anong mangyari sa scenario itong dalawang models, yung southwest monsoon ay ma-activate po simula Monday hanggang Huwebes. Hanggang Friday na rin po sa nagkita natin ngayon. So, yan po wala pa pong malinaw na picture kung saan siya dadaan. Kung tatawid pa siya ng Luzon o lulusot dito sa may Southern Islands of Japan, medyo complex po ang nangyayari dahil sa malaki ang kanyang sirkulasyon. Nahihirapan po ang computer models para i-dissect kung saan ang exact center niya. But babantayin po natin in the coming days, lalo na po na yung weekend, bukas at linggo. Pag naging active po ito, magkakaroon po tayo ng special coverage. Okay, so hanggang dyan muna tayo sa pag-focus kay 92W. Wala naman pinapakitang iba after 2 weeks. So, yan po ang so far ang binabantayan natin. Okay, pagdating sa ensemble, refresh natin ito mula sa weathernerds.org. Wala pa yung 00 ng European model. Ito po yung European model sa left. Itong sa right ay American model po ito. So, curvature po ang pinapakita, pupuntang Southern Islands of Japan. So, kahit anong track ang gawin niya, talagang affected tayo ng habagat simula Monday. So,
Dahil po sa circulation nito, ito yung rain forecast, rainfall accumulation po ito, every day, 24 hours, yung total rain for one day hanggang Friday next week. At papakita natin sa inyo from the European model. So bukas, Saturday, magkakaroon po ng up to 50 or more millimeters of rainfall dito po sa Bicol region. Ayan po. Dahil po sa circulation, itong si LPA 92W. Okay. Then sa Sunday, ito po ay gagalaw papuntang Metro Manila and Central Luzon. So pati ang Calabarzon, magkakaroon ng mga ulan. 30, 50 or more than 50 millimeters ang possible rainfall. At gayon din po dito sa may area po ng Palawan at Western Visayas. 50 or more millimeters of rainfall ang 24 hours sa Sunday. Okay? Sa Bicol, medyo maglalaylo muna. Then, Monday, ayan na naman po. Dahil po nandito na yung system. Actually, meron po dito. So, dalawa siya. So, mahirap pa i-determine. But yung habagat, established na po sa Lunes, sa Mimaropa, at Western Visayas, pati na rin yung coastal areas ng Camarines Sur at Albay ay mukhang affected. Pati ang Masbate, Ticao, Burias. Tuesday, ito ang medyo grabe yung ulan. Kita niyo dito ang forecast ng European model. Kung i-zoom natin, dito po sa may Pasakaw, mukhang lalampas ng 100 millimeters ang total rainfall, 24 hours kasama ang Naga. Mga 100 to 130 millimeters ang pinapakita. Sabihin natin 100 to 150 millimeters ang forecast na ulan sa darating pong Martes, June 10, dahil po sa habagat. Okay? And then dito rin po sa may ibang parte ng Kabikulan, nasa 50 to 100, 100 to 130 millimeters, 100 to 150 millimeters sa Pasakaw, sa 3rd District ng Camarines Sur, pati ang Naga. Yan ang pinapakita ng European model as of this time. Pero wag tayong mag-worry, magbabago po ito dahil po ilang days pa po yan. Saturday, Sunday, Monday, 4 days to go. So, pwedeng magbago po ang rainfall amounts. Pero yan po ang pinapakita. Pati dito sa may Mimaropa, sa may Western Visayas, sa may Romblon, ay pwedeng umabot po ng more than 100 millimeters ang rainfall. That will be on Tuesday, June 10. Then, pagdating ng June 11, ang heaviest of the rainfall ng habagat ay mag-shift sa may Mindoro. Pwede umabot ng more than 200 millimeters, 250 hanggang 300 millimeters dito sa may Mindoro. At sa may Bataan, more than 100 millimeters. More than 100 millimeters din sa may western sections ng Batangas, Cavite, Metro Manila. Pwedeng umabot ng 100 or more millimeters. So maganda po ang mga taga Metro Manila sa pinapakita po ng European model, which is still 4 days from now. Ngayon din po sa Romblon, more than 100 millimeters at Western Panay, yung isang isolated areas lamang po. Bicol, pagdating ng Wednesday, okay, June 11, ay 50 to 100 millimeters na lang po ang rainfall. So, nasa araw ng Tuesday ang pinapakita ng European model. Pagdating ng Independence Day, o gabi ng June 11 hanggang hapon ng Independence Day, medyo mataas rin ang rainfall dito. Mag-shift na yun sa may Metro Manila, more than 100 millimeters, kasama po ang, galaw natin ito, yan, kita ninyo, umabot po ng more than 100 millimeters sa may Bulacan, Bataan, sa may Subic, Western Zambales, kaya po sa may Batangas, sa southern part ng Cavite. So, the rest of central and southern Luzon, nasa 50 to 100 millimeters ang ulan. So, medyo may rain event po ito. So, maghanda po yung mga low-lying areas, yung mga laging binabaha sa Metro Manila sa June 11 to 12, pati ng Bicol. Although sa June 12, medyo okay na po ang panahon sa Kabikulan. Okay? Ang ulan sa atin ay less than 30 millimeters na lamang po. So, yan po ang pagbabago ng European model. Mukhang may rain event po tayo. So, yung mga laging binabaha sa low-lying areas, sa Bicol, Southern Luzon, Metro Manila, Central Luzon, Mimaropa at Western Visayas, maghanda po dahil po sa ipapaibayo po ito ni LPA 92W. At kung maging bagyo po ito, magiging TDO ring, ay yan po ang magti-trigger niyan sa habagat. Okay? So, we'll keep you updated pag maging active po ito.
babalik ulit tayo either bukas, Sabado, or Sunday. But so far, ang next update natin is on Monday. Hopefully, magbago pa po ang forecast. But maganda na po tayo dahil neutral na yun ang climate. Pag panahon ng habagat talaga, pagpasok ng June, talagang malakas po yung mga ulan yan. Posibleng magbaha sa low-lying areas. Sa dagat, ito po ang pinapakita ng European model. Okay pa naman na yun, 1 to 2 meters ang alon. Pero pagdating ng June 10 hanggang 11, yan, 11 and 12, tingnan niyo yung alon, no? Sa West Philippine Sea, west of Central and Southern Luzon, pati west of Mindoro, sa may Kalayaan Island Group, west of Palawan, umaabot po ng more than 3 meters. So, moderate to rough. Delikado sa mga maliliit na sakyang pangdagat, malaking alon. Dito naman sa may Sulu Archipelago, ay mukhang lalaki din ang alon sa darating pong 10 to 12. Okay? Pwede umabot rin ng more than 2 meters. So, moderate to rough. Sa may western coastal waters ng Panay, Sulu Archipelago. At dito rin po sa may Cagayan Gulf, Sibuyan Sea, Visayan Sea, Sulu Sea. So, medyo abot rin ng 2 meters dyan. Sa may East Philippine Sea, dun sa malapit sa sirkulasyon ni LPA 92W o 93W kasi medyo complex ito. Hindi natin alam kung ano magiging dominant system. Abot po ito ng more than 3.5 meters. So, medyo maalon po o rough sa mga sakampang dagat. So, wag munang pumalaot. Next week, yung mga mangingisda sa mga malalayong parte ng karagatan ng Pilipinas na malalaki po ang alon na expected. Okay? Now, balik tayo dun sa tracking. Ito yung pinapakita, okay? Para hindi tayo malito. Ito yung tracking ng European model. So, si LPA 92W, pupunta siya dito. Although meron isang circulation mag-form dito, gaganyan siya. While yung American model, dito po siya, gaganyan, then gaganyan. So, too complex, okay? Hindi natin alam kung ano talaga ang magiging real outcome nitong system dahil masyado siyang broad, malaki, part siya ng monsoon depression. So, there might be 2 vortex na mag-form. Gaya na yun, may LPA93W sa may, dito sa may area na ito ng YAP. Dito siya, LPA. Yung isa, tapos yung isa naman ay banda dito. Ito na yun si 92W, banda dito, alisin natin yan. So, dito na yun si LPA92W. Yung panibagong 93W ay dito po nag-form. Dito sa area na ito. Although hindi masyadong organized dito sa model. So, ito pa rin yung main circulation sa 92W. So, babantayin po natin yan. Okay? So, yung Global Tropics Hazard Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA ay nagpapakita po dito for the next 2 to 3 weeks na ito valid for June 11 to June 17, week 2. More than 20% pa ang probability na maging bagyo dito. So, baka may sense din kasi yung monsoon depression, hindi pa yan bagyo. Okay? Kaya dito, more than 20% pa ng probability na maging bagyo. But yung ulan ay umabot ng more than 60% ang probability. Above average rainfall po yan dahil po sa development ng habagat. While yung third week, highly uncertain, June 18 to June 24, magkakaroon po tayo ng monsoon break. Ibig sabihin, mainit at tuyo ang panahon, konti yung ulan except for thunderstorms ang makakanasan sa western sections ng Luzon, kasama po ang Mimaropa at western Visayas. So, magkakaroon po tayo ng monsoon break June 18 to June 24. But again, ang probability po nito ay napakababa, highly uncertain, kasi week 3 pa po yan. So, focus muna tayo dito sa next week dahil medyo delikado po ang Luzon, lalo po yung western sections, Visayas, Western Luzon, Metro Manila, Mimaropa dahil sa posibleng mga pagbaba na pwedeng idulot nitong pag-enhance nitong LPA sa habagat. So, babalik ulit tayo anytime. Kung walang development, sa Lunes tayo babalik. Pero kung may development bukas or Sunday, babalik tayo sa special coverage nitong si LPA 92W. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.